Hello, hello, hello. Mega shout out sa nag-iisang viewer. Pasensya na, bago lang po ako ngayon. Kaya di ko pa masyado alam pagla-live stream. Cellphone lang kasi gamit ko eh. Excuse me.
Di nag-charge yung ano ko yung phone. Hello po. Pasensya na, bago lang po ako mag-LS. Yeah. Hindi ko pa alam kung maglagay ng jacket. Practice pa lang. Hello, mega shout out sa nag-iisang viewer. 1 million in the house. Ayan. Hindi ko kasi alam maglagay ng jacket. Oo nga. Nagla-live ako sa YouTube. Mega love shout out sa katrabaho ko, gising na si Kuya Lina. Ganyan ang itsura pag nagla-live ka sa YouTube. Pag may mag-view, makakita ka doon. Pasun Dandoy vlog. Mega love shout out sa iyo. Good morning. Pasensya na, bago lang po ako ngayon.
Mag-aaral pa lang.